Magandang araw mga kapatid, mga kaibigan. Welcome uli dito sa aking segment ng aking YouTube channel na pinamagatang mga pagkain pang-espiritual sa araw-araw mula kay Tito Ver. Sa araw na ito, ating talakayin ang tungkol sa kapangyarihan ng panalangin. Ayon nga sa Santiago Kapitulo 5, versikulo 16 na nagsasabing, "Kaya nga ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling." Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. Sa talatang ito, ipinakikita ni Apostol Santiago ang ilang mga mahahalagang bahagi sa isang maayos na pakikipag-ugnayan sa Diyos at sa isa't isa. Ang ilang mga punto ng talata ay ang mga sumusunod. Una, pag-amin ng mga pagkakasala. Pinapayuhan tayo na ipahayag ang ating mga pagkakasala sa isa't isa. Ang pag-amin ay isang mahalagang hakbang sa pagpapakumbaba at pagpapakatutuo sa sarili natin at sa iba. Sa pamamagitan ng pag-amin, nagiging malaya tayo sa pasanin ng ating mga kasalanan at naghahanda tayo para sa pagbabagong buhay. Pangalawa, panalangin sa isa't isa. Pinapayuhan din tayo ni Santiago na manalangin para sa isa't isa. Ang pagdarasal para sa ibang tao ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagkakaisa. Sa pamamagitan ng panalangin, nagbibigay tayo ng lakas at suporta sa isa't isa at humihiling ng kagalingan at pagpapala mula sa Diyos. Pangatlo, ang lakas ng panalangin. Binabanggit din ni Santiago ng mabisa at mainit na panalangin ng isang taong matuwid ay may malaking bisa. Ang matuwid na panalangin ay ang panalangin na ginagawa ng isang taong matapat sa Diyos at sa kanyang kalooban. Ito ay isang uri ng panalangin na nagmumula sa isang pusong tapat, may malasakit at handang sumunod sa mga utos ng Diyos. Ang gayong panalangin ay may malaking impluwensya at bisa sa harap ng Diyos. Sa makatuwid, ang talatang ito ay nagtuturo sa atin ng pagiging tapat at bukas sa isa't isa. Ito'y nagpapaalala sa atin na mahalaga ang pag-amin ng ating mga pagkakasala. Ang panalangin para sa isa't isa at ang kahalagahan ng matuwid na panalangin sa harap ng Diyos. Muli, ito si Tito Ver ang nagsasabing ang kapangyarihan ng panalangin ay mga salita na pamilyar, ngunit minsan nakakalimutan natin ang ibig sabihin nito. Ang panalangin ay mahalagang kasangkapan para sa pakikipag-usap sa ating manlilikha. Ito ay isang pagkakataon na makipag-usap ng taimtim sa Diyos na nagbibigay ng mabubuting bagay. Sa panalangin, natutulungan tayo na makahanap ng lakas para sa araw na ito at pag-asa sa hinaharap. Hindi ito dapat binabaliwala o hindi madalas gawin. Ang kalidad ng ating espiritual na buhay ay isang sukatan din ng kalidad ng ating buhay panalangin. Ang panalangin ay nakapagpapabago ng mga bagay pati na rin tayo.
Ngayon, sa halip na ibalin ang mga bagay sa ating isipan, ibalin natin ito sa Diyos sa pamamagitan ng ating panalangin. Sa halip na mababahala sa mga sumusunod nating desisyon, hilingin natin sa Diyos na pangunahan tayo sa tamang daan. Patuloy tayong manalangin, maliit o malaking bagay man. Nakikinig ang Diyos at nais ng pakinggan tayo sa ating mga panalangin. Muli, maraming salamat sa inyong panunood sa aking segment dito sa aking YouTube channel. Sana napulutan natin ng magandang aral ang ating tinalakay sa araw na ito. Sa mga kaibigan ko na bago pa lamang na makapanood sa aking YouTube channel, huwag kalimutan ang i-like, i-subscribe at i-share ang video na ito sa maraming tao upang sa ganon ay maging daluyan tayo sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Huwag din kalimutan ang i-click ang notification bell upang sa ganon ay patuloy kayong maging updated sa mga video na aking i-upload sa mga sumusunod na araw. Hanggang sa muli nating pagkikita, pagpapalainawa tayo ng ating Panginoon.